Hello, good morning 2021. Teka lang, tayo muna magkape sa McDo. Kasi meron tayong topic today. So January 3, 2021, ang topic natin ngayon ay self-awareness. So yun yung topic natin ngayon. Okay? Pero bago natin simulan, tayo muna ay magkape sa McDo. Kamusta ang 2020 mo? 'Di ba? So 2021 na ngayon, Prof, kailangan na talaga natin ay mas doble ang sipag, 'di ba? Kung 2020 hindi mo nakuha yung mga goal mo sa buhay, 'di ba? Makunat ang blessing sa iyo nung 2020, hindi ka makausad or hindi ka maka-forward talaga. Siguro this time 2021 ay talagang mas dobleng hataw tayo, mas dobleng sipag. So meron akong i-share ngayon sa inyo, 2021 January 3. Ang pag-uusapan natin ngayon yung self-awareness. So basic lang to, Prof, self-awareness, kasi pag aware ka sa mga ginagawa mo, aware ka sa mga iniisip mo, aware ka sa mga kasama mo, sa mga nagtuturo sa iyo, 'di ba? Sa kasama mo sa hub, sa kasama mo sa business, sureball yan ngayong 2021 makukuha niyo yung mga gusto mo sa buhay, 'di ba? So number 1, dapat aware ka sa mga lumalabas sa bibig mo, 'di ba? Doon sa words na nanggagaling sa mouth mo, 'di ba? Pag yan ba galing sa bibig mo at lumalabas sa bibig mo, masarap ba pakinggan, magaan ba pakinggan? Kasi meron kasing daldalan tayo ng daldal, minsan nakakasakit na tayo, 'di ba? So dapat taasan mo yung awareness mo pagdating sa words. Even pag may ka-chat ka, kahit dun sa simpleng chat, sa simpleng kausap, so dapat aware ka lagi. Kasi pag aware ka lagi sa ginagawa mo, sigurado talaga magiging smooth ang buhay mo, 'di ba? Dalawa lang naman ang pwedeng ma-encounter mo sa buhay, isang negative at isang positive. Pipiliin mo lagi yung maganda, 'di ba? Piliin mo lagi yung maganda. Yan lagi mong isaksak sa kote mo, sa isip mo, diyan sa puso mo, para yan ang lalabas sa bibig mo. Puro lang dapat maganda. Ang nakikita mo ay maganda, ang pinapakinggan mo ay maganda. So magiging maganda lang talaga ang lalabas diyan sa isip mo o lalabas diyan sa bibig mo, 'di ba? Pagka talagang mataas ang awareness mo. Diyan sa self-awareness mo nga ang sinasabi ko. Para 2021 makukuha mo talaga yung mga gusto mo, 'di ba? So dapat aware ka lagi. Aware ka sa pinapakinggan mo, sa sinasamahan mo, 'di ba? Dapat aware ka doon. 'Di ba? Doon sa mga sinusunod mong tao, baka sunod ka ng sunod diyan sa tao, hindi ka na aware, pero siya din ang kunat-kunat din ng blessing, siya din hindi niya rin makuha yung gusto niya sa buhay. So dapat aware ka. Dapat ang sasamahan mo talagang tao, alam mo na may napatunayan na, may resulta na, 'di ba? May na-achieve na sa buhay. Dapat aware ka. Napaka-basic lang nito, kasi kung 2020 hindi mo nakuha, siguro hindi ka lang aware sa mga ginagawa mo, 'di ba? Baka yung kasama mo dati, same pa din ang kasama mo, 'di ba, na wala pa din. So dapat this time yung social capital mo, dapat mas aware ka, 'di ba? Self-awareness nga, dapat masumama ka dun sa malalakas, sa mga masisipag, sa mga positibong tao, 'di ba? Dapat aware ka para 2021 maganda ang buhay mo, 'di ba? Dapat aware ka rin sa mga pinapasok mo diyan sa isip mo. Bukod sa hindi lang sa bibig, hindi lang sa lumalabas sa bibig mo. Dapat aware ka rin sa diyan sa pinapasok mo diyan sa isip mo, 'di ba? Minsan napoprogram tayo sa mga negativity o sa mga hindi maganda, kasi minsan lalo sa yung simpleng, 'di ba, nagta-travel kayo, yung mga aksidente. Naku, pag nakita ng mata mo 'yon, papasok sa utak. So dapat aware ka doon. So pag alam mong mga ganun na, 'di ba, poor, poverty, ipihit mo na yung mata mo, yung isip mo dun sa maganda. Pwede naman talaga, kaya naman talagang gawin para gumanda ang
2021 mo, 'di ba? Pwede naman talaga. Pag alam mong hindi maganda, wag mong gawin. Kasi pag ginawa mo ulit, ikaw ulit ang magsasuffer niyan, 'di ba? Ikaw ulit ang makakaranas ng hindi magandang resulta. Kaya kung negative na at alam mong hindi maganda, wag mo nang gawin. Ang piliin mo lagi ay maganda. Ang dapat lumalabas sa bibig mo ay maganda. Dapat aware ka doon. Sa kasama, sa nakikita, sa iniisip, sa nararamdaman. Dapat aware ka, Prof. Kasi pag mataas ang awareness mo, sigurado yan, gaganda talaga ang buhay mo ngayon 2021. Even ako, 'di ba? Talagang pipiliin mo talaga eh. 'Di ba? Ang lagi kong sinasabi sa inyo, 'di ba? Dapat lahat ng negative o challenge or sitwasyon na darating sa buhay mo, dapat ang tingin mo diyan ay maganda. Dapat positive. Ganun ako. Kaya napapositive ko kahit na anong sitwasyon, ano man yung pinagdadaanan ko sa buhay, ang tingin ko ay maganda. Kaya kahit negative yan, ang tingin ko dyan ay opportunity para mag-grow ako, opportunity para matuto ako. Kasi alam ko may message yan. Lahat na nangyari sa buhay natin, alam ng Diyos yan. Huwag nating questionin. Kung mataas ang awareness mo, ang tingin mo dyan ay maganda. Ipagpapasalamat mo yan. Para ngayon 2021, maganda ang resulta mo. Gawa ka na ng dream board, 'di ba? Sulat mo na 'yung lahat ng gusto mo ngayong 2021, dapat aware ka doon. 'Di ba? Tapos samahan mo 'yung mga masisipag na tao, mga porsigidong tao, mga positibong tao para 'yung buhay mo talagang gaganda, ma-align mo, maaayos mo, talagang maganda ang resulta mo ngayong 2021. Ito 'yung year para sa iyo. Kaya dapat self-awareness, taasan mo yung awareness mo, 'di ba? Kung matagal mo nang kasama yan, 2020 magkasama kayo, tapos walang nangyayari, parang paulit-ulit lang, dapat aware ka. So this time 2021, piliin mo na, aware ka na dapat, 'di ba? Piliin mo na yung samahan mong tao. Dapat yung tao din na may napatunayan na, may resulta na, 'di ba, na gumanda yung buhay niya. Yun yung samahan mo para magiging ganun ka. Okay, so para 2021, maganda ang buhay natin pare-pareha. So dapat aware ka sa lumalabas sa bibig, 'di ba? Sa iniisip, sa nararamdaman, even sa kilos, dapat aware ka. 'Di ba? Pagka, 'di ba, may mga ganitong lugar na pag mileage, 'di ba? Dapat aware ka. Yung parang kulang, sabi nga ni Prof. Saro eh. 'Di ba? Kaya tinatandaan ko talaga yung mga basic na tinuturo ni Prof. Saro, yung self-awareness. Kasi nangangarap ka ng kotse, bahay, sasakyan, pero yung basic na mag-move on or mag-accept or magpatawad, 'di ba? Na yun yung rules, 'di ba? Yun yung gusto ng success, yung magpatawad, mag-forgive, ay para makapasok ka sa pinto ng success, dapat gawin mo. So pagka-aware ka na alam mo na ang pagpapatawad ay susi para makapasok ka sa success, eh, gagawin mo talaga. Okay, so self-awareness, tandaan nyo palagi yan. Ngayon 2021, dapat self-awareness, aware ka dapat sa lahat ng ginagawa mo para gumanda ang buhay mo ngayong 2021. Okay, so thank you. Panoorin mo to, ulit-ulitin mo to hanggang sa matutunan mo, tapos i-apply mo sa buhay mo. Kasi still, kahit daldal ako ng daldal dito at alam mo na, tapos hindi mo pa rin ina-apply sa buhay mo, still hindi mo pa rin alam ang salitang awareness. Okay, so thank you, congrats, and happy business.